Ang bango. Yay! Chicken barbecue. Chicken wings, sugar, cayenne pepper, garlic powder, paprika ground, salt and pepper, barbecue sauce, and all. Nga pala, kailangan natin ng potato. Tatanggalin natin yung bone niya gamit ang scissor. Yan. Tanggalin natin. Pagkatapos ikat ang dulo, i-push lang siya palabas. So, ito na yung ating boneless chicken wing. So, first up. Ipupush lang. Pagkatas natin guntingan, ipupush lang natin palabas yung bone. Ayan. Ayan na siya. Wala ng bone. Ito. One more. Tapos, ayan. Pag pwedeng guntingin. Kasi, ayan. There you go. Ayan, natanggal na natin lahat ng bone. Dami. Ayan. Ready na siya to marinate. Wala na siyang bone. Balatan natin. Dapat ganyan yung potato. Stick siya. Ayan, dapat ganyan yung potato. Stick. Habad natin sa water para hindi mangitim. Chicken. 1 teaspoon na brown sugar. Ayan, ground paprika. Garlic powder, and cayenne. And black pepper. Yung ating barbecue sauce. Yung mix.
Set aside muna. Ayan natin ang sea salt. Then, hot water. Kumukulo na. Ayan natin yung ating i-boil. Boil ng mga 3 minutes. Huwag i-overcook guys. 3 minutes lang. Ating marinated chicken sa yung potato. Tayo ng isa. Ilagay natin sa loob. Ayan. One more. Magiging ganyan siya. Siya. And ready na tayo mag-fry. Makainit ng kawali. Olive oil. Fry natin until golden brown. Ayan, baliktarin natin.
golden brown na. Ang bango. Ayan, okay na. Ayan, drain natin. Drain natin yung excess oil. Yan, ready to serve. Barbecue chicken wings with potato stick. Yay! Chicken barbecue. Natin ng lemon. Try natin.